Every month po kumikita kami ng around 30,000 naman po. Tapos every time po may special collections kami like Halloween or Christmas po is tumataas po siya ng 40 to 50,000 po. This week on Kwentong Madiskarte, powered by PLDT Home. Click like, share, and subscribe for more Kwentong Madiskarte videos. Ako po si Camille Quanken, 26 years old from Mandaluyong City. Ako po isang nanay sa napaka-cute at napaka-kulit na toddler. Ako din po yung nanay behind Little Crafters PH. Yung Little Crafters po, nag-umpisa po siya sa paggawa ko po ng mga DIY or handmade decors para sa anak ko sa mga milestone shoots niya. Marami pong mga kaibigan ko yung nagagandahan at nasuggest ko sila, bakit di ka nilang gumawa ng online shop na kung saan magagawa mo yung gusto mo tapos mabibenta mo pa sa ibang bata or sa ibang mga magulang. So yung products po namin ay personalized or customized decor. So yung mga customers po namin, pwede po silang kumili ng kulay, ng font style and icons. Yung materials po na ginagamit namin ay felt cloth. Eco-friendly po siya, washable po siya, pwede siyang plansyahin at pwede siyang gamitan pa ulit-ulit. Mga discarding digital ko po is yung pagpo-post ko online paggamit ng mga social media platforms po para maibenta yung mga products ko, para maipakilala sila sa mga customers, and para maka-reach ako or maka-connect ako sa mga mothers na in the future is makaka-order din sa akin. Hindi ko pa talaga ina-expect na maraming mamis yung magugustuhan yung products ko. Hanggang sa yun na po yung bumuhay sa pamilya ko hanggang ngayon. Hindi na ako bumalik na trabaho, naalagaan ko yung anak ko. Nagagawa ko yung gusto kong gawin, tapos kumikita ako. Kaya sobrang thankful po ako na binigay sa akin, Lord, to.